Uy, ang sarap naman yan. Back ribs with sauce. Ala Korean. Try it, guys! Good morning, guys. So, magluto tayo ulit ng baby back ribs with sauce. Ayan. So, ingredients natin ay sibuyas, spring onion, bawang, lara, banana ketchup, potato, green peas, at yung baby back ribs. Sinap ko siya ng 1 inch lang siguro. Pineapple juice, paminta, toyo. Yan. Konti lang ang rekado niya. At mabilis lang naman to eh. Yung gagawin natin, yung paminta, lalagyan natin ng toyo. One cup lang siguro. Tapos itong pineapple juice. Lagyan natin. Yan. Tapos, pag na siya, lagay natin sa baby back ribs. Marinate natin for 30 minutes. Yan. Ilubog natin sila para kumagat. Simple lang to. Una, lagyan natin ng bawang. May mantika natin eh. Brown. Then, sibuyas. Then next, lagay natin tong baby back rib. Ganyan na siya. Lagyan natin itong banana ketchup.
Ginigisa pa lang, mabango na. Sarap. Tapos, lalagyan na natin itong pinagbabaran. Lagyan na natin itong pinagbabaran. After that, pag natin ulit. Ang green peas. At laro. Yan. Yan natin ang patatas. Yan ang ating maluto ang patatas. Ayos yan. Takpan natin ulit. Higit siya. Lampasin na natin ang patatas. Sa lasa. Sarap. Tapos ito, mamaya nilalagay ito pagtapos na. Ha? Tapos lang naman natin ito. Ibubudbud natin sa ibabaw. Medyo matigas pa yung ano. Talas, patayin lang natin. Takpan natin. Yan. Lagyan natin ang ano. Pampakulay. Tapos na ang ating baby back ribs. Saucy. With sauce. Yan. Ping, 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 ping. Sarap ba?